Hello guys, welcome to Psychology of Freedom. So medyo sensitive yung pag-uusapan natin ngayon kasi it's all about trigger warning addiction. So may nag-request sa akin nito, ayaw niya na ipambanggit yung name niya. Uh, so sa nag-request nito, thank you so much for requesting this kasi ang dami din talagang misconception about this topic and marami ang hindi aware. So first, let's define addiction. What is addiction? Uh, addiction happens When you are unable to stop using a substance or engaging in a behavior. So, para siyang uncontrollable urge to do something. Diba? So, lahat naman tayo in some degree, meron tayong uh, form of addiction. Whether that's uh, addiction sa social media or addiction sa pagkain, addiction sa negative thinking. Yung iba nga lang, um, yung iba nga lang mas hindi socially accepted yung addiction nila. So let's go to the misconceptions about addiction. One of the misconceptions about addiction is that akala ng mga tao, it's only about willpower. So, wala lang siyang self-control or wala lang siyang disiplina. Kaya nangyari sa, sa kanya yan. Misconception yan. Bakit? Kasi may biological aspect ang addiction. Literally, meron sa lang problema sa brain chemistry nila. So, hindi nag-work yung sasabihin lang natin na mag-stop ka na mag magkakasakit ka na yan, or magkakaroon ka ng um, sakit sa baga. Eh, di ba, pansin mo nga, di ba, yung mga packaging ng kaha ng sigarilyo, di ba, meron ng mga graphic picture ng different type, types of cancer, larynx cancer, alam mo yan, lung cancer, pero, ginagawa pa rin nila. Bakit? Kasi nga, it's not just about willpower or self-discipline. It's more about a chemical imbalance sa brain. So, ano ba yung mga chemicals na yun, di ba? Let's start with dopamine and serotonin. So, wag kayo mag kasi dalawa lang to na unfamiliar na, term and masisimplihan ko. So, ano ba yung dopamine? Ito yung feel-good chemical na nire-release ng brain natin pag, halimbawa, kumain tayo ng chocolate, nilike ng friends natin yung post natin sa Facebook, nag-shopping tayo o naglaro tayo ng video games, or nanood ng porn, nagsugal, gumamit ng substance. In short, ito yung chemical na nagsasabi, this feels good, I want more. Gusto ko rin tawagin tong chemical, tong chemical na to na pleasure chemical. Kasi it's all about pleasure. Ano naman yung serotonin? Feel good chemical din siya na nire-release din ng brain. Ang difference is, meron siyang effort na involved before the reward kasi yung dopamine kasi is just more on reward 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 pero itong serotonin merong effort la like halimbawa tulad ng exercise meditation uh creation creating something social connections diba uh, merong effort na involved before the reward ito yung chemical sa brain natin na nagsasabi this feels good i don't want anymore merong sense of contentment Diba? gusto ko rin tawagin tong um, chemical na to na happy chemical, happy hormone. ba? Diba? So, bakit ko sinasabi lahat ng to? Sometimes kasi, we mistake pleasure with happiness. Akala natin yung pleasure and happiness is the same thing. Pero those are two different things. Akala natin, pag ginawa natin yung mga dopamine boosting activities natin, magiging masaya tayo. Pero no. Temporary pleasure lang yung nakukuha natin doon. During the act, we don't really become happy and the more na nagsisik tayo ng pleasure, the more na nagiging unhappy tayo. Bakit? Kasi ang nagda-down regulate ng serotonin is dopamine. Ibig sabihin, pinapababa niya yung happy hormones natin. So, pag tumaas si dopamine, nada-down regulate niya yung happy hormones natin. So, The more that, that, we do these types of activities, the more na we feel empty, we feel incomplete, and unfulfilled. And ang interesting din na part sa brain natin is that gusto niya lagi ng balance. Kung baga gagawa at gagawa yung brain natin to achieve balance. So, i-share ko lang din. Um, nakuha ko to kay Anna Lemke, isa siyang uh, neuroscientist. Ang sabi niya, meron tayong pleasure center and pain center sa brain. And both are located in the same part of our brain. And yung brain natin is always working to balance the two. So, paano siya nag-work? Parang ganito. Pag naglagay ka ng isang coin sa pleasure box, yung brain mo mag maglalagay ng corresponding na isa ding coin sa pain box. Ganun din 'pag naglagay ka ng 10 coins sa pleasure box, si brain mo, brain natin, maglalagay ng 10 coins sa pain box. Ganyan ina-achieve ng brain ng brain natin yung balance. So for every pleasure, merong equivalent na pain. So halimbawa, kumain ka ng chocolate, 'di ba? Pleasure 'yan, 'di ba? Dopamine boost 'yan. Ang corresponding pain na mararamdaman natin is yung alam mo 'yun, yung cravings. 'yung cravings of wanting to eat the next box of chocolate 'di ba? Uncomfortable 'yung feeling na 'yon, 'di ba? Pero the good thing is kapag naghintay tayo and we let our cravings be or just feel the pain of that cravings, nawawala din eventually 'yung cravings na 'yon and napupunta tayo sa state of balance. 'Yung normal feeling, 'di ba? 'Yung normal na feeling. Pero paano pagka hindi tayo naghintay. Meaning naggive in tayo sa cravings. Kumain ulit tayo ng isa pang box ng chocolate o nanood pa tayo ng isa pang YouTube shorts or uh, nag-take tayo ng isa pang yosi or isa pang bottle ng alcohol. tinuloy-tuloy natin 'yon hanggang sa naging isang linggo, naging naging weeks, naging months, and naging year. So ang dami na nating nilagay sa pleasure box or pleasure center ng brain natin. Ano mangyayari sa pain center ng brain natin? Ganon din, pupunuin din niya ng brain natin ng katumbas na pleasure na nakuha natin. Ganyan ang itsura ng addicted na brain. Napuno na ng coins yung pain center nila sa brain. So, sa ganyang state, ang purpose nila to take the substance or alcohol or anything is not just to feel pleasure but to actually stop the pain. Na maging normal lang ulit yung pakiramdam nila. So it's not as simple as, uh, wag mo gawin yan, masisira yung buhay mo, or wag mo gawin yan, magkakasakit ka. No, ang kailangan nila is proper treatment and environment na, na nagsusupport sa pag-recover nila. I-add ko lang din na, mas ang mas nakakapaghirap sa ganitong cases is yung tinatawag na tolerance. Ano yung tolerance? Ibig sabihin, the more na we take these dopamine boosting activities, mas bumababa yung effect niya over time. Yung effect niya hindi na kasing pleasurable Uh, like, nung first time na tinake mo siya. So, overtime kailangan mo nang mas marami. Mayroon, mas maraming chocolate, mas maraming, mas mahabang oras ng video games, or mas maraming yosi, mas maraming alak, to feel the same pleasure na naramdaman mo nung first time na ginawa mo siya. Kaya nga, nauuwi, di ba, sa, uh, sa una, once a week lang, nagiging twice a week, nagiging every other day, nagiging every day, nagiging multiple times in a day. Kaya siya addictive. Dahil dito sa tinatawag na tolerance. Kaya importante na early on pa lang, ma-recognize na natin na, halimbawa, araw-araw na natin nagagawa yung isang dopamine boosting activity. Um, we recognize it and we resist. Kasi with enough time, magiging zero na ulit yung Uh, pleasure center and um, pain center sa brain natin. Nagiging neutral na yung state natin ulit. We achieve balance. Pero pag nag-continue tayo, nadagdagan ng dagdagan, yung pleasure center, isa pang hit ng uh, sigarilyo, isa pang uh, battle ng alak, o isa pang, alam mo yon um, isa pang cake, ganyan, tumataas yung tolerance natin. And, mas tumataas yung pain level natin. So, yan yung nangyayari sa biology ng brain natin. So, bago tayo pumunta sa solution, tignan muna natin kung ano ba yung cause talaga ng addiction. Kasi hindi naman natin masasolve yung problem kung hindi natin alam kung ano yung root cause. So, what happens to the brain might be biological, pero I think yung root cause ng addiction is oftentimes more psychological. So, ano ba yung root cause? I think yung root cause is our inability to handle emotional pain. Kasi we always run, we always want to run away from pain, from feeling those uncomfortable emotions, di ba? Ganyan tayo na train. Ano ba yung na absorb natin sa parents natin, di ba? If you're in pain, iinom mo ng alak. Or if you're in pain, Magmarites ka or if you're in pain, ikain mo, magindulge ka or manood ka sa si Netflix. So itong mga strategies na to, it's always directed towards avoiding pain. Hindi tayo nabigyan ng tools on how we can handle pain better kasi yung mismong parents natin have not been given the tools on how to handle pain. Dysfunctional din yung paghandle nila ng pain and hindi pa nila na-integrate yung pain sa buhay nila. So syempre, As their children, imi e, mirror lang natin 'yon. We don't know any other way, eh, 'di ba? So kung yung father natin drinks all the pain away or yung mother natin gossips all the pain away, 'yun din yung magiging conditioning natin. Either will turn to online gaming or manga, uh shopping, binge watching, or porn, sex, uh substances. 'di ba? Magkaiba yung flavor pero it's the same dysfunctional way of coping which is emotional avoidance. That's all it is. Emotional avoidance. So what do we do eh ito lang yung alam natin eh 'di ba? Um wala tayong alam na ibang strategies on how we can handle pain better. Ang alam lang natin gaming or eating or smoking uh watching pero meron pang ibang way. So a healthier way of coping with pain is as simple as this. Sit with the pain. Don't do anything. I-observe mo lang. It's simple but doesn't mean it's easy, 'di ba? Just watch what comes up for you during those uncomfortable emotions. And you see na it's so uncomfortable na yung alam mo yun, lumalabas yung yung parang autopilot natin na, na we want to rush and erase the pain with alam mo yun, with bingeing with gaming with eating with drinking diba? all of those dopamine boosting activities Pero if you were able to really sit with the pain and observe and wait and really tolerate the pain and not run away ironically we actually grow stronger and become more resilient baket kasi na-develop natin yung skill of emotional tolerance of pain na hindi naman naturo sa atin nung bata pa tayo so uh, we tolerate pain better so mas nahahandle natin yung failure mas nahahandle na natin yung insult or mas nahahandle na natin yung pain of life and not just rely on parang mga band-aid solution that causes dysfunction. And lahat naman na nangyayari sa buhay natin whether it's painful or not especially yung mga painful ones is only for the self, for the service of our evolution. So ayun lang I'm talking about yung parang A milder form of addiction lang na functional pa yung mga tao and everything so for those with uh, severe form of addiction it's more complicated than this pero still we all need to learn how to cope with pain in a in in a healthier way So, ayun lang. Sa nag-request, thank you so much for requesting this. Sana may napulot kayo. I might, um, I might talk about this more in the future. So, ayan. Yeah, thank you so much for listening and watching. And see you sa so next video.